It's time for DJ Rocky's Secret Files. Katorse anyos pa lang siya. Pero, kailangan niya magbenta ng sarili niyang larawan para kumita. Hi DJ Rocky. Tagapakinig mo ko sa YouTube, sa FB, sa radyo, o kahit saan man. Basta, lagi akong nakasubaybay sa'yo. At eto nga ako, ang ibabahagi ko ay hindi naman tungkol talaga sa akin, kundi tungkol sa kaibigan ko. Itago mo ako sa pangalang Nix. At ito, ang aking secret file. Napakabuting kaibigan ni Annie sa akin. Halos lahat na ata ng katangian ng isang mabuting tao ay nasa kanya na. Caring, loving, mapagtanggol, mabait, masipag, at masayahin. Pero, sa likod ng matamis niyang ngiti at sa inosente niyang itsura, isa siyang altar. Yes, Altar Pinay. Sa isang site or app na tinatawag nating Twitter. Breadwinner kasi si Annie sa pamilya nila. 6 silang magkakapatid at kailangan niyang magbenta ng sarili niyang larawan para kumita. She's only 14 years old. Kahit saan kasi siya mag-apply, hindi siya makuha-kuha kasi nga bata pa raw. So, ang sabi niya sa akin, kumikita siya ng 3,000 to 5,000 pesos a week just by selling pictures. 24 hours a day, sapat na for 3 weeks. Hindi ko siya ginajudge kahit kailan. Kasi alam ko naman yung dahilan. At yun ay ang gusto niyang mapakain ng maayos ang mga kapatid niya. Gusto niya, mabili niya yung mga gusto ng mga kapatid niya. At first, oo, medyo nag-aalinlangan akong intindihin siya. Pero, nakakaawa lang na para bang isinantabi niya yung dignidad niya para lang doon. August 1, alas 2 ng hapon, tumawag siya. Tuwang-tuwa. Ang sabi niya, "Hoy, Nix, gang, may nagbigay sa akin ng 1K. Makakabili na ako ng pagkain para sa aming magkakapatid. Gusto nila yung bucket ng chicken matagal na." Sagot ko naman, "That's good. Basta tandaan mo, mag-iingat ka sa industriyang pinasok mo Baka ma-blackmail ka dyan." At ang sabi naman niya, nakatakip naman yung mukha ko, tsaka naka-face mask pag nagvi-video, kaya okay lang yan. Basta ang mahalaga, okay yung mga kapatid ko. Well, naaawa ako na natutuwa para sa kanya kasi sa pagkakataong yun, damang-dama ko na ang saya-saya niya.
Pero alam ko mali yun eh. Hindi yun okay. Pero masaya na rin ako para sa kanya. Yun nga lang, naaawa rin ako. Kasi bakit kailangan niyang pagdaanan yung sitwasyong yun sa mura niyang edad. So sabi niya, okay naman yung pagiging alter niya. Safe naman, wala namang nagaganap na pambablackmail sa kanya. So naniwala ako dun. Then August 23, nag-chat siya sa akin. Mag-quit na raw siya kasi may MU siya na ayaw niyang nakikitang nagsasuffer. Dahil may nakakita na ibang tao sa katawan niya habang sila pa. So, dahil dun sa sinabi niya, natuwa ako. Gumaan ang pakiramdam ko kasi sa wakas, ititigil na rin niya yung ginagawa niyang yun. Ang sarap sa pakiramdam na yung kaibigan mo, magiging tahimik na rin ang buhay. Aayos na rin ang buhay. So halos araw-araw siyang nagkukwento tungkol sa ka-MU niya. Nakakatawa kasi parang wala siyang problemang dinadala. Hanggang sa sumapit ang October 6, tumawag siya sa akin. Umiiyak. Ang sabi niya, nawalan na raw ng feelings yung lalaki. Para sa kanya kasi nga masyado siyang bata. At hindi niya masasabayan tong lalaking to sa mga bagay na matatanda lang ang madalas gumagawa. Gaya ng hangout sa labas, or kakain sa labas, o di kaya pupunta sa ibang lugar. Eh kasi nga, 14 anyos pa lang siya. Hindi pa legal. Bawal pa siyang lumayo-layo. So, nagalit ako. Syempre, hindi kayang intindihin ng lalaki yung sitwasyon ni Annie. So, ang ginawa ni Annie, nagpatuloy uli siya sa pagiging alter. At nagbebenta ng malalaswang larawan at video. Hindi ko naman na siya kinontra at wala naman akong magagawa kung yun yung gusto niya. Ilang beses ko siyang pinigilan pero parang desidido na talaga siya eh. Hindi siya makaranas ng 2 buwan or more than 2 months sa relationship dahil nga sa alter niya. Nagko-confess naman siya na ganun yung sitwasyon niya pero wala eh. Walang gustong tumanggap sa buong pagkatao niya. Tinatawag siya na pokpok, malandi, or worst, bayarang babae. Kapag huminga siya sa akin ng kanyang sama ng loob, pag nagkukwento siya, wala rin akong magawa eh. Sinasabayan ko na lang siya sa pag-iyak. Ganun pala, no? Ganun pala yung tingin nila sa mga taong kumakayod dahil walang pera. Alam ko namang mali. At bata pa siya para doon. Pero anong magagawa niya? Eh walang tumatanggap sa katulad niyang bata pa. Sa kung saan mang trabaho na gusto niya mang pasukin. Then one day, natakot na siyang kumilala ng ibang lalaki. Ayaw niya nang itry na makipagrelasyon. Yung pagmamahal ba ng isang tao, kumbaga, takot na siyang masaktan uli. Then last October, lumipat sila ng bahay. Wala pang 2 buwan, may nakilala siya, kapitbahay nila. Nag-uusap sila, okay naman, masaya. Then December 11, tumawag siya sa akin. Sabi niya, Nix, kami na ni... So itago natin siya sa pangalang Mike. Masayang masaya siya nung kinausap niya ako. Tapos sabi ko, so,
Sure ka na ba dyan? Baka another trauma na naman yan, ha? Pero sabi niya, Nix, sure na ako. Hindi ko na pakakawalan to. Tinanggap niya ako at sabi niya sa akin kahit ano pa man ako, okay lang kasi mahal niya ako. Kinikilig pa siya nung kinausap kong siya nung time na yun. Tapos sabi niya, gagawin ko lahat just to satisfy him. Kahit kapalit pa ng buhay ko, ibubuhos ko lahat-lahat para sa lalaking to. Napabuntong hininga ako. Sabi ko sa kanya, kahit kapalit ng buhay mo? Seryoso ka ba? Well, sabi naman niya, Sa isip-isip ko, todo bantay ako sa lalaki na yun. Baka kung ano pang gagawin niya sa kaibigan ko. Basta, kung ayaw makinig sa akin ng kaibigan ko, babantayan ko na lang siya. So months passed. January 20. Tumawag sa akin si Annie. Umiiyak. Sumagot ako ng pasigaw na, Ano? Anong ginawa niya sa'yo? Sinaktan ka ba? Then sabi niya sa akin, Hindi, Nix. Nix, natatakot ako. Ilang araw na akong delayed. At nag-test ako. Positive. Paano to? Anong gagawin ko? Bawal ko to ipalaglag. Hindi pwede to. So pinayuhan ko siya na magstay doon at wag munang sabihin sa mga magulang niya. Pupunta ako sa kanila kinabukasan para kausapin siya ng maayos. And then sabi niya, wag na. Kaya ko. Nagpumilit ako, syempre. Pero sabi niya, wala raw akong matatagpuan sa bahay nila. Kasi hindi niya ako pagbubuksan ng pinto. Hahayaan lang daw niya ako. So no choice, kaya wala na akong magawa kundi payuhan siya at pakalmahin. Kinabukasan, minessage ko siya. Nag-reply siya ng, Nix, ayaw akong panagutan ni Mike. Anong gagawin ko? Paano na ako? Paano na to? Paano na magulang ko? Kapatid ko? Sabi ko, paano ba kasing nangyari na nabuntis ka, Ani? Sabi niya, tumakas ako para magkita kami. Kasi pagagalitan ako ni Mama etong si Mike gusto raw akong makita kasi minsan lang naman akong lumabas. Pagkarinig ko noon, wala na akong magawa. So, sabi niya, okay naman na daw siya. Matatapos na rin naman daw lahat ng paghihirap niya. So, napag-isip-isip ko malakas naman ang loob niya Mabuti naman kung ganun. And then, ang nakakabagabag dito is, ang sabi niya na, paano na kaya si Mike? Kumusta kaya siya? Kumain at nagpapahinga na kaya siya? Napamura ako. Sabi ko sa kanya, gaga ka. Ikaw na tong iniwan, siya pa rin iniisip mo. Tingnan mo nga sarili mo. Pagkatapos kang pasayahin, pakiligin at anakan, ganyan yung gagawin sa'yo. Kung ako lang yung nandyan, sinampal ko na yan ng kaldero At lalo pang kinadurog ng puso ko ang pagtawa niya. At sabing, okay lang yun. Ang mahalaga, napasaya ko siya sa konting panahon. At yung mga kapatid ko, mababait yun, matatalino, masisigla. Napaisip ako, kailan niya kaya balak alalahanin yung sarili niya? Kasi ako rin naaawa mismo sa kanya, as in awang-awa. Ilang minuto lang lumipas, nagpaalam na siya. Sabi niya, Nix, matutulog na ako. Hindi makabubuti kay baby ang pagpupuyat ko. So nagpasalamat din ako sa kanya. Nagpaalam, alas 3 ng madaling araw. And then,
Naalimpungatan ako. Chinek ko yung phone ko. Inon ng data pagkatapos nagbanyo ako. Kasi naiihi ako. Kumain na rin ng pwedeng makain sa ref. Then, alas 4 noon, kinuha ko yung phone ko kasi manunood sana ako ng Demon Slayer. Nang makita ko yung chat ni Annie. Sabi niya, "Hello my dear, loyal friend. Nagpapasalamat ako na meron akong ikaw. Salamat at hindi mo ako ginudge. Kailanman. Inintindi mo ako palagi. Mahal na mahal ko si Mike at lahat ng kinita ko sa pagiging bayarang babae, pinambili ko ng mga gusto niya. Mahilig kasi siya sa mga damit. Tapos yung natira kong pera, tinago ko sa libro na kulay blue. Next, patawad ah. Ito na ata yung huli nating memory sa buhay. Napag-isipan kong magiging pabigat lang ako sa pamilya pag kinupkup ka pa to. Kaya magpapakalayo-layo muna ako. Ako na ang bahala kung paano ko bibit-bitin ang batang dinadala ko. Next, pakisabi kila mama at sa mga kapatid ko, mahal na mahal ko sila. Binigyan pala kita ng pera, pamasahe, papunta rito. Sined ko na sa number mo. Sakto lang yung naibigay ko. Wala ka ng pamerienda sa biyahe. Basta salamat sa lahat ha. Pagkabasa ko noon, naiyak ako kasi saan siya pupunta? Anong gagawin niya? Paano siya? Bakit ibang tao pa rin yung iniisip niya imbis sa sarili niya? So tinawagan ko siya, minessage. Pero hindi siya nagre-reply o sumasagot. Hindi ako makatulog ng maayos dahil sa nabasa ko. Gusto ko siyang hanapin pero papaano? Hindi ako makakain ng maayos nung umaga. Iniisip ko kung anong kalagayan niya. Nung hapon naman, tinry ko siyang i-message. Baka sakaling mag-scene. So wala pa rin. Naka 35 missed calls na ako. Naka over 99 messages na ako. Wala pa rin. Hanggang sa naisipan ko na siyang puntahan. Paalis na ako nang makasalubong ko si mama. Galing palengke. Bumili ng ulam para mamayang gabi. Tinanong niya ako kung saan daw ako pupunta. Sabi ko naman sa classmate ko, malapit lang po. Sabi ni mama, ay nako, hindi gagala ka pa. Tigas talaga ng ulo mo. Tara na, magluluto ka pa. Nagalit ako at nag-aalala at the same time. Sabi ko, paano na si Annie? Anong mangyari sa kanya? Alas 9 ng gabi, doon lang ako natapos magluto, maghugas at maglinis ng bahay. And then, nakatulog na ako dahil sa pagod. Pero chinat ko muna si Annie. Nagbabaka sakali na mag-reply pa rin siya. Nagising ako alas 4. Tumawag si Annie, sumagot ako agad. Tinanong ko kung paano na siya. Nagulat ako nang hindi boses niya ang marinig ko sa kabilang linya, kundi si tita. Sabi ni tita, Nix, magpunta ka na rito. Please, wala na si Annie. Wala na siya. Nagbigti siya, nakita ko sa rooftop namin. Akala ko nagbulakbol pero nasa taas siya. Namamaho kasi sa taas kaya pinuntahan ko. Marami pa siyang sinabi pero wala na akong maintindihan. Nablangko yung utak ko. Ang tumatak lang sa isip ko, ay, si Annie nagbigti. Wala na siya. At hindi ko na namalayan. Tumutulo na ang luha ko. So, ilang oras nang nakabigti si Annie? Sobrang nakakaawa. Dala-dala niya yung baby niya. Tarantang-taranta na ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Nanginginig ako.
Halo-halo ang emosyon ko, galit, awa, pagkalito, at kung ano-ano pa. 4:00 na noon. Iniisip ko kung paano ko gagawan lahat ng paraan. Tiyak na mapapagalitan ako ni Mama pag nalaman niyang tumakas ako, pero wala. Umakyat ako ng bakod, nakapajama pa ako, naka-t-shirt pa ako. Naganap ng masasakyan. Luckily may taxi, medyo malapit lang naman kaya aabutin lang ng 150 pesos ang pamasahe. Pagkarating ko doon, hindi ko magalaw yung katawan ko kasi ang dami-daming tao. Ang daming pulis sa labas ng bahay nila tita, kahit madaling araw. Totoo nga, wala na nga si Annie. Patay na siya, kasabay ng pagkamatay ng baby niya. Naaawa ako. Para akong naging statwa sa nakita kong bangkay niya. Then ilang araw ang lumipas, nailibing na siya. Naisip ko, ay, wala na yung kaibigan kong turing ko, kapamilya ko. Nakakalungkot. Na kinailangan niyang pagdaanan yung ganun. So sinabi ko kung saan itinabi ang pera na iniwan niya para sa pamilya niya. At iniwang kataga para sa kanila. P.S. Nahambalos ako ni Mama nang umuwi ako ng hapon. Pero wala akong pake kasi kaibigan ko yun. Para sa mga kabataan dyan, naka 14 anyos pa lang, o wala pa sa legal age, please enjoy your life. Do not rush. Huwag magpapabuntis kung hindi pa handa. Mararanasan mo rin yan. Life is hard, but you can beat it. Just believe in yourself and trust the process. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Nix. At ito, ang aking secret vow.